Magandang araw po sa inyo, Sir Jupiter, at sa buong team ng Kwentong Takip Silim. Ako nga po pala si Darlene, tubong Bulacan, at kasalukuyang nakatira dito sa Comembo, Makati. Ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa isang aswang. Hindi ako mapagpaniwalain sa mga kababalaghan, lalo na sa aswang noong kabataan ko. Pero nagbago ito nang maranasan ko ang isang pangyayari na hindi ko makakalimutan. Taong 1992, madalas akong makagalitan ni Mama dahil sa pagtulog sa tanghali. Madalas kasi akong tumatakas upang maglaro at kahit bantayan pa niya ako, ay nakakagawa naman ako ng paraan para tumakas. Ang bahay namin ay yung sinaunang bahay na mayroong silong at medyo may kataasan. Pero kahit ganoon, ay sa bintana ako dumadaan para makatakas kay Mama. Tandang-tanda ko pa, Sir Jupiter, isang tanghali ay sabay-sabay kaming kumakain nila Mama at ng dalawa ko pang mga kapatid. O Darlene, pagkatapos kumain ay ikaw na ang maghugas ng plato at pagkatapos mo ay matulog kayong magkakapatid. Subukan mong tumakas at isisilid na talaga kita sa sako. Wika ni Mama habang nililigpit ang pinagkainan. Pagkatapos kong maghugas ng mga plato ay kaagad na akong pumanhik sa itaas ng bahay at naglatag ng banig upang mahiga na. Ilang minuto pa lang akong nakahiga nang marinig ko ang boses ng aking mga kalaro at nagtatawanan ang mga ito at nadidinig ko din na maliligo sila sa ilog. Gustong-gusto kong sumama, kaya lang ay hindi ako makakatakas sa pagkakataong iyon dahil nasa labas si Mama at kakwentuhan ang kanyang mga kumare. Sir Jupiter, nakatulugan ko na lang ang pag-iisip kung paano matatakasan si Mama. Nagising ako ng 3:00 ng hapon. Nagtataka ako dahil maagang umuwi si Papa. Ang pagkakaalam ko kasi ay sa makalawa pa siya uuwi dahil sumama siya sa pag-treasure ng mga inaning palay. Tinawag ako ni Mama at Papa at inalok ng merienda. Nang nakaupo na ako sa lamesa ay nagsalita si Mama. Darlene, anak, kung maaari sana ay huwag ka nang lalabas sa tanghali para sumama sa mga kaibigan mo para maglaro. Si Crisanta, yung kalaro mo, nalunod kanina sa ilog habang naliligo. Tapos nung pauwi na ang ibang kalaro niya para magsumbong, ay nakita nila ang katawan ng kaibigan nyo na inahon ng isang magbubuti sa ilog at hanggang ngayon hindi pa natatagpuan ang katawan niya. Wika ni Mama na bakas ang pag-aalala kaya pala umuwi si Papa dahil sa nangyari. Kasama din niya kasi ang tatay ni Crisanta sa pagtetreser. Darlene, anak, makinig ka sa Mama mo ha, para sa iyo din naman ang sinasabi namin, kaya ako umuwi dahil ang buong akala ko ay kasama kanila Crisanta na naligo sa ilog. Saad naman ni Papa. Sir Jupiter, dahil sa nangyari sa kalaro ko ay bihira na akong tumakas kay Mama sa tuwing patutulugin ako ng tanghali. Ang naging libangan ko naman ay ang mag-ipon ng mga bote para ibenta. Isang araw ay umalis si Mama at hinabilin sa akin ang mga kapatid ko at pupunta lang daw siya sa bayan upang mamili ng mga kailangan sa kusina. Naglalaro kami noon ng mga kapatid ko sa itaas ng aming bahay nang madinig ko ang namimili ng bote. Bote, bote, bakal, bote, binibili. Sigaw nito, napapalapit na sa bahay namin.
Kaagad ko itong tinawag upang ibenta ang mga boteng naipon ko. Habang kinukuha ko ang mga bote sa ilalim ng lababo ay biglang tumahimik ang paligid. Dali-dali akong lumabas para tignan ang magbubuti. Pero wala na ito sa labas. Nagtataka ako dahil sigurado akong nakita niya ako nang tawagin ko siya. Pumasok akong muli sa bahay na dismayado. Pagdating ng hapon ay dumating na si Mama at dala ang mga pinamili. Tuwang-tuwa kaming magkakapatid dahil may pasalubong siya sa amin. Kinagabihan, habang kumakain kami ay nag-uusap si Mama at Papa. Dario, alam mo bang nawawala si Cindy na anak ni Pareng Nanding? Kaninang tanghali daw ay lumabas ng bahay pagkatapos ay hindi na nakita. Hanggang ngayon ay hindi pa rin daw umuwi yung bata. Pagkikwento ni Mama, si Papa naman ay bumaling ng tingin sa akin. O Darlene, narinig mo ang sinabi ng mama mo, kaya ikaw, wag na wag kang lalabas ng bahay sa tanghali. Delikado. Sa kabilang barangay, madami na ding bata ang nawawala at tuwing tanghali din sila nawawala. Wika naman ni Papa. Sir Jupiter, sa pagkakataong iyon, ay nakaramdam na ako ng takot. Hanggang sa isang araw ay muling umalis si Mama at Papa para makipagtanim ng gulay. Pinakiusapan naman ni Mama ang pinsan niyang dalaga na si Tita Milagros na siya muna ang magbantay sa amin. Tanghali na noon nang madinig ko ang pagsigaw ng magbubuti. Sa pagkakataong iyon, ay kinuha ko muna ang mga bote sa ilalim ng lababo at dali-dali akong lumabas. Nang makita ko ang magbubuti, ay kaagad ko itong tinawag. Dahil papaalis na ito na tila ba nagmamadali. Napatingin ako sa sakong pasan nito dahil kitang-kita ko na may gumagalaw sa loob nito. Ibinaba ng magbubuti ang sako at pinalo ito ng kahoy. At pagkatapos ay dahan-dahang tumingin sa akin ang lalaki. Ngumisi ito at nanlamig ang buo kong katawan dahil kitang-kita ko ang mga ngipin nito na matutulis at namumula ang mga mata. Kinabahan ako dahil walang katao-tao sa paligid ng mga oras na iyon dahil ang lahat ay nasa bukid at nagtatanim. Nagtatakbo ako papasok sa loob ng bahay at ginising si Tita Cindy na natutulog. Tita, kising, yung magbubuti po, aswang. Wika ko kay Tita na dali-dali din namang tumayo. Anong aswang? Darlene naman, tanghaling tapat at walang aswang nagagala sa ganitong oras. Baka naman namamalikmata ka lang. Wika ni Tita habang kinukusot ang mata. Tumayo si Tita at bumaba para uminom ng tubig. Nang makita niya ang isang lalaki na nakatayo sa labas ng aming bakuran. Hindi napansin ni Tita na sumunod ako sa kanya, kaya nakita ko rin ang lalaki. Sir Jupiter, kitang-kita namin na tumutulo ang laway noon habang nilalabas ang matulis na dila nito. Namumula din ang mga mata at dinuro ako. Napayakap ako noon kay Tita Cindy. Mabilis namang isinara ni Tita ang mga bintana at ang pintuan. Ginising din niya ang dalawang kapatid ko at pinababa sa kusina.
Pinaupo niya kami sa ibabaw ng lamesa at kinuha ang itak na pangsibak ng kahoy. Mula sa labas ay nadinig namin na nagsalita ang lalaki. "Lumabas na kayo dyan at ibigay niyo sa akin ang batang nakakita sa akin. Kung hindi kayo lalabas, ay papatayin ko kayong lahat." Sir Jupiter, takot na kami noon at ang mga kapatid ko ay nag-iiyakan na. Dinig na dinig namin na umaangil ito at kinakalmot ang dingding ng bahay namin. Tumagal ng ilang minuto ang ganoong tagpo hanggang sa madinig ko ang sigaw ni Papa. Kaagad namang lumabas si Tita at sumigaw ng, "Kuya Dario, aswang ang lalaking yan!" Kaagad na hinabol ni Papa at ng mga kapitbahay namin ang magbubuti. Naabutan nila ito at binugbog bago ay sinuko sa mga pulis. Nakakalungkot lang dahil ang batang nasa loob ng sako ay ang kapitbahay namin na si Teresa na kalaro ko din. Basag ang ulo nito at wala ng buhay. Naging mas matindi ang takot na naramdaman ko at ng buo kong pamilya nang malaman namin na nakatakas ang magbubuti sa kulungan. Ayon sa mga kapitbahay namin, ay isa daw itong uri ng aswang na sa tanghali ng bibiktima. Dahil sa pangyayaring ito ay nilisan namin ang probinsya at nakipagsapalaran dito sa Manila. Sa ngayon po ay may asawa at anak na ako, pero hindi ko pa rin nakakalimutan ang karanasan ko sa aswang. At noon ko lang din nalaman na hindi lang pala sa kadiliman ng gabi lumalabas ang mga nilalang na ito. Dahil kahit anong oras ay maaari din pala silang mambiktima. Kariton. Isang mapagpalang araw po sa buong team ng kwentong Takip Silim, lalong-lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Nakahiligan ko na po ang pakikinig ng mga kwentong katatakutan sa YouTube at palagi ko nang inaabangan ang mga uploads nyo dahil nagustuhan na rin ni Mama ang pakikinig sa inyo. Nais ko ho sanang ibahagi ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Itago niyo po ako sa pangalang Mark. Tubong Bicol pero lumaki at nagkaisip na ako dito sa Taguig. Nangyari ang karanasan kong ito taong 1989. 8 taong gulang ako noon. Bago kami nalipat sa Taguig, ay tumira muna kami sa East Rembo, Makati. Dati kasing sundalo ang yumao kong papa. Disiplina militar ang dinanas ko sa papa ko noong kabataan ko. At tuwing tanghali kapag hindi ako natutulog, ay pinagpupush up niya ako. O di naman kaya ay papaluin ng sinturon. Isang tanghali ay naabutan ako ni Papa na naglalaro ng jolen sa kalsada. Hinatak niya ako sa tenga at pinauwi. Pagdating sa bahay, ay galit na galit ito sa akin. Sir Jupiter, dahil sa sama ng loob ko, ay naisipan kong lumayas na lang. Inilagay ko sa isang fishnet bag ang ilang mga damit ko at dumaan ako sa bintana para hindi ako makita ni Mama at Papa. Habang naglalakad ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Medyo malayo na ako sa bahay namin at wala na din akong kakilala sa lugar na iyon. Sa paglalakad ko ay nakakita ako ng grupo ng mga bata. Abala ang mga ito sa pagkalkal ng isang drum na puno ng basura. Tinignan ako ng mga ito at tinanong, "Hoy bata,
Bago ka dito taga saan ka? Tanong ng isa sa mga ito. Kaagad akong sumagot at sinabi ko ang lugar kung saan ako nakatira. Pero laking pagkakamali ko pala iyon dahil tumayo ang mga ito at humarap sa akin. Aba, mga kaaway namin ang nakatira doon Sige, hawakan nyo yan at gulpihin natin. Wika pa ng isa. Dahil sa takot ay nagtatakbo ako ng hindi alam kung saan pupunta. Napadpad ako sa isang matalahib na lugar at nakakita ako ng isang maliit na kubo. May kariton sa labas noon na punong-puno ng mga sako. Kaagad akong nagtago sa loob ng isa sa mga sako upang hindi ako makita ng mga humahabol sa akin. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako sa loob ng kariton. Nang magising ako ay madilim na. Dali-dali akong lumabas sa sako at naglakad papalayo sa lugar. Naghanap ako ng matutulugan at sa isang waiting shed ako napadpad. May nakaparadang kariton dito at may 2 bata ang naglalaro sa tabi nito. Naupo ako sa tabi nila at napansin ako ng babaeng kasama nila. Oh, Noy, gabi na Bakit nasa labas ka pa? Baka hinahanap ka na ng magulang mo. Hindi ako umimik at nakatingin lang ako sa babae. Napansin nito ang fishnet bag na dala ko. Nako, mukhang naglayas ka Saan ka ba nakatira? Gusto mo bang ihatid ka namin? Wika ng babae sa akin. Hindi pa rin ako umimik at bigla na lang tumulo ang luha ko, Sir Jupiter. Naawa sa akin ang babae na napag-alaman kong nanay pala ng 2 bata. Hinatian nila ako ng pagkain nila ng gabing iyon. Sa loob din ako ng kariton nila natulog katabi ang 2 anak niya. Habang nakahiga ako, ay nadinig kong may kausap ang babae sa labas. Isang lalaki yun na tila ba pinagagalitan niya ang babae. Maya-maya pa ay naramdaman kong gumalaw ang kariton. Bahagya kong inangat ang aking ulo at sumilip ako sa labas. Nagulat ako, Sir Jupiter, dahil sementeryo na ang kinaroroonan namin. Nagtaka ako dahil saglit lang naman na gumalaw ang kariton. Kinakabahan na ako noon at hindi ko na alam ang gagawin ko nang biglang huminto ang kariton. At nakadinig ako ng ilang pag-angil na para bang mababangis na hayop. Narinig ko din na may nagtatalo sa labas. Kaagad akong nagtalukbong ng sako at umiiyak na ako dahil sa takot. Ilang saglit pa ay muli akong nakadinig ng mga angil na animoy nag-aaway na mababangis na hayop. Hanggang sa 2 putok ng baril ang nadinig ko. Nang muli akong sumilip, ay nakita ko ang isang babae at lalaki na sugatan. Ilang metro ang layo sa dalawa ay kitang-kita ko ang 2 nilalang na may kakaibang itsura. May kahabaan ang nguso ng mga ito, matutulis ang mga ngipin at tumutulo ang laway. Nang muling umalingaw-ngaw ang putok ay mabilis na nagtakbuhan papalayo ang mga nilalang. Ilang minuto pa ay pinalabas kami ng 2 unipormadong lalaki. Ang nanay naman ng 2 bata ay sugatan at napakaraming kalmot sa buong katawan. Sa tabi niya ay ang isang lalaki na may malaking sugat sa braso. Ito pala ang asawa niya. Tinanong ako ng 2 unipormadong lalaki kung ano ang pangalan ko. At nang sabihin ko ay napamura ang mga ito. Nak ng anak ka pala ni Reyes. Alam mo bang kanina pa naghahanap ang mga magulang mo sa'yo? Isinama ako ng 2 lalaki sa kampo
at pinasundo ang mga magulang ko. Nang makita ako ni Papa ay kaagad niya akong niyakap. Sir Jupiter, ayon sa 2 sundalong nakakita sa akin, ay tiyempo daw na napadaan sila sa sementeryong iyon at nakita nilang nakikipagpambuno ang mag-asawa sa 2 malalaking aso na kulay itim. At ayon pa sa isang sundalo, ay aswang daw ang mga iyon na nambibiktima ng mga gaya ng mag-asawa na sa kariton natutulog. Dahil sa nangyaring iyon, ay hindi na ako lumalabas ng bahay at si Papa naman ay hindi na naging mahigpit sa akin. Sir Jupiter, wala na akong nabalitaan pa sa pamilya na kumupkup at nagligtas sa akin. Pinahanap din sila ni Mama at Papa pero hindi na sila nakita pa. Sana kung nasaan man sila naroon ngayon ay nasa mabuti silang kalagayan. Utang ko ang aking buhay sa kanila. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbasa nito. Balut Vendor. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng tagapakinig ng kwentong Takip Silim. Ako po si Arnold. Kasalukuyan po akong nakatira ngayon dito sa Taguig. Isa po akong balut vendor. Ito na po ang pinagkakakitaan ko simula pa noong binata ako. Sa ngayon ay may 2 na akong anak at nagtitinda pa rin ako ng balut. Pero sa iisang pwesto na lang ako naglalako. Taong 2002 nang maranasan ko ang isang pangyayari na naging dahilan upang tumigil ako sa pag-iikot upang maglako ng balut. Itong mga panahon na ito ay kasalukuyan akong nanliligaw kay Jenny na siyang asawa ko na ngayon. Kaya naman naging mas masigasig ako sa paglalako ng balut. 2 beses akong mag-iikot sa loob ng isang gabi. Nagsisimula ako bandang 5:00 ng hapon hanggang 9:00. At pagdating naman ng 10:00 ng gabi ay sa paradahan ako ng tricycle pumupwesto. Isang gabi ay nakakwentuhan ko ang kapwa ko balut vendor na itago natin sa pangalang Crispin. Naikwento niya sa akin na may isang lugar daw siyang pinaglalakuan na talaga namang mabenta ang balut dahil madaming nag-iinom sa lugar na iyon. Inaya niya ako na minsan daw ay sumama ako sa kanya dahil kinukulang daw ang dala niyang paninda kapag doon siya naglalako. Kinabukasan ay maaga pa lang, nasa paradahan na ako ng tricycle at hinihintay si Crispin. May ilan-ilan na ding bumibili sa akin habang naghihintay. Nang dumating si Crispin, ay kaagad kaming lumakad patungo sa lugar na sinasabi niya. Sir Jupiter, ipagpauman ninyo sana kung hindi ko mabanggit ang eksaktong pangalan ng lugar para din sa privacy ng mga nakatira doon. Nang naroon na kami, ay wala pang 8 ng gabi. Ubus na ang dala naming balut ni Crispin. Grabe, Pards. Malakas nga ang benta dito. Maaari bang maging madalas na ako magtinda dito kahit hindi ka kasama? Tanong ko kay Crispin. Aba, oo naman, Pards. Walang problema yun sa akin. Basta kapag mag-isa kang pupunta dito, ay humawak ka ng asin. At huwag mong hahayaan na maubusan ng asin. Wika ni Crispin na siya namang ipinagtaka ko. Itatanong ko pa sana sa kanya ang dahilan pero nag-aya na siya kaagad upang umuwi. Habang naglalakad kami, ay hindi mawala sa isip ko ang sinabing iyon ng kasama ko. Sir Jupiter, ang daanan papunta sa lugar na pinaglalakuan namin ay matalahib
at halos bibihira pa ang kabahayan. Ito ngayon ang kinalalagyan ng C6 Highway. Habang naglalakad kami papauwi ay nakaramdam ako ng kung anong kilabot at para bang may mga nagmamasid sa amin. Si Crispin naman ay bumilis ang paglalakad at dumukot ng asin sa basket na dala niya. Palinga-linga siya habang sinasabihan akong bilisan namin ang paglalakad. Maya-maya pa ay nakaamoy ako ng napakabahong amoy para itong karning nabubulok. Napatakip na ako ng ilong at nagtanong kay Crispin, "Pre, ano yun? Ang baho naman dito. Wala namang ganitong amoy kanina dito pagdaan natin, di ba?" Arnold, dumakot ka ng asin at kapag may lumapit sa atin na kahit anong nilalang, sabuyan mo. Sagot ni Crispin. Nagtataka ako dahil kitang-kita ko ang takot sa mukha ng aking kasama ng mga oras na iyon. Ilang minuto ang nakalipas ay nakarating na kami sa tulay. Sa kabila noon ay ang aming barangay. Nang tatawid na sana kami ay may humarang na isang napakalaking aso. Naglalaway ito at umaangil. Napahinto kami at nagpalingalinga dahil sa magkabilang gilid namin ay may kung anong hayop din ang umaangil. Pero hindi namin ito makita. Takot na kami noon, Sir Jupiter. Ang pakiramdam ko ay hindi na kami aabutan ng pagsikat ng araw. Hanggang sa isang boses ang nadinig namin mula sa aming likuran. "Magsitigil kayo! Huwag ninyong gagalawin ang mga yan!" Wika nito, at nang lingunin namin ay nakilala namin kung sino ang nagsalita. Si Tino, isa siyang sikat na albularyo sa lugar namin at suki ko naman sa balut. Nang muli naming tanawin ang kabilang panig ng tulay, ay wala na doon ang aso. Nawala din ang mabahong amoy. Nang makalapit sa amin si Tino, ay tinanong kami nito kung nasaktan ba kami. Nanginginig ang tuhod ko noon, Sir Jupiter, lalo na nang sabihin ni Tino na aswang ang mga nilalang na nakaharap namin. Hindi ako makapaniwala na sa kabila ng modernong panahon ay mayroong pa ring mga aswang na paggala-gala sa paligid. Nang makatawid kami sa tulay, ay sinabayan ako ni Tino na umuwi sa amin. At dito ay naikwento niya na maaaring naakit sa amoy ng isa sa amin ang mga aswang. Ang uri daw kasi ng aswang na nakaharap namin ay bumibiktima ng taong may malubhang sakit. Nagtataka ako dahil wala naman akong malubhang karamdaman. Si Crispin naman ay malakas at masigla naman ang pangangatawan. Ilang linggo lang ang lumipas ay hindi ko na nakikitang nagtitinda si Crispin. Hindi na rin ako bumalik sa lugar na pinaglalakuan namin dahil sa takot ko na maulit ang nangyari sa amin ni Crispin. Hanggang isang araw ay napadaan ako sa bahay nila Crispin. Dito ay nakita ko siyang payat na payat at nakaupo sa labas ng kanilang bahay. Lumapit ako at kinumusta siya. Dito ko nalaman na mayroon pala siyang kanser sa baga at malala na ito. Nag-iisa lang sa buhay si Crispin at nasa probinsya ang kanyang mga kamag-anak. Naawa ako sa kanya nang dalahitin siya ng ubo sa kalagitnaan ng pag-uusap namin. Nang araw na iyon, ay naipangako ko kay Crispin na dadaanan ko siya kinagabihan upang dalhan ng balut.
Sir Jupiter, hindi ko akalain na sa pagbalik ko ay hindi ko naaabutang buhay si Crispin. 10:00 ng gabi naglalakad ako papunta sa bahay nila Crispin. Naamoy ko na naman ang napakabahong amoy na parang nabubulok na karne. At nang malapit na ako sa bahay niya, ay nakita ko ang 3 malalaking aso na nasa labas ng pintuan ng bahay niya. Kinabahan ako at akmang tatakbo na sana pabalik nang madinig ko ang isang sigaw na nagmumula sa bahay ng aking kaibigan. Tiyempo namang may dumaang mga barangay tanod kaya tinawag ko ang mga ito at sinabi ko ang nadinig ko. Kaagad kaming pumunta sa bahay ni Crispin at pagdating namin doon ay naabutan naming wala ng buhay si Crispin at nakatirik ang mga mata nito habang tumutulo ang laway.